What's up guys? Ngayon ay mag-unbox tayo ng isang helmet. So ito yung pinakauna nating vlog para sa ating YouTube channel. Papakita mo lang sa inyo yung pinaka huling model bago yung i-unbox natin. Ito yung Spyder Phoenix. I think it's 6 pag 6 na series ng ano. So sa nagamit ko naman to. Ganda yung fitting na ito. Tapos pakiramdam ko yung ulo ko. Talagang ipit na ipit dito. Talagang maganda yung fit niya. Kung ito yung tinatawag ng snag. So, naglabas ng bagong model yung Spy series ng Phoenix. By the way, hindi po sa akin itong helmet na to, sa papa ko. Pero nahihiram ko to kasi gusto kong hiram. Kaya unbox natin yung bagong model. No? Tatabi ko muna. Itong video na to, wala tong edit-edit. Kakakuha ko lang siya kanina sa SM North EDSA. Medyo pahirapan talaga umanap ng... Actually, nagtanong ako dyan sa SM Sangandaan. Wala talaga silang nilalabas na ganito. Tapos kanina, Sunday, nagtanong ako dyan sa SM North EDSA. Fortunately, meron naman. Pero on that day din dumating. So, ito na. Unbox na natin. Bali sa loob ng box, kasama na yung visor. Yan, yung clear visor. Sorry po kung hindi masyadong maganda yung ating unboxing. Hindi po ako magaling na reviewer ng ngayon, ito na yung pouch bag. Okay lang naman laman. Ito na yung bag ng ating Spyder. Ang dati niyang pouch, ganito. Ito lang. So, kita natin yung improvement, no? Malaki yung pagbabago. So, ito yung pinili ko, matte black. Kasi, bagay ito sa lahat ng suot. Kahit anong suot mo, bagay ako. Take note guys, dalawa yung visor na kasama. Isang clear, at isang iridium. I think it's iridium gold. Pero mayroong ibang variant na ito na iridium silver. Pero gold yung napunta sa akin. So, hindi ko naman siya expect na gold talaga yung makukuha. Ito yung dumating eh. Tapos nang search ko siya sa Google. Buti, ito yung napunta sa akin kasi hindi ako pinapili ng silk lady kung anong bang kulay yung gusto ko. Anong upgrade ito? Actually, mas mahal to. Kasi itong Spyder na Phoenix, yung 6 ay 2,995. Ito naman, 3,495 pesos. So, ano ba yung difference nila? Una, kita natin, ito, wala siyang spoiler. Pero ito, yung 5 series, meron na siyang spoiler. Saan ba to? Sabi nila, para daw to sa aerodynamic photos. So, let's drag kapag may visor. Hindi pa nasusubukan kasi kakabili ka lang. Ito lang yung air vents niya. Ito yung buksan. So for nakita ko naman dito, medyo sa napili ko sa kanya, dun sa unang version nito. Okay siya, hindi siya mainit. Malamig siya sa pakiramdam. Lalo na pag tumatak. Yung wind noise, sakto lang, hindi naman masakit sa ulo. Yung NHK ko naman kasi,
Yun talagang, kasi parang bingi rin ako dun. Wala talagang malakas na tunog na marinig. Konti yung yung voice niya. So ito yung itsura niya. Hindi siya dual visor guys, so single visor. At take note, pin lock ready na siya. Yun yung mga mga upgraded sa kanya. Ito yung niya, likod niya. Easy rin siya, no? Magaan. Yung HJC na nakalimutan ko kung anong model yun, na considered as pinaka-lightest na helmet, lightweight na helmet, ay 1,450 grams. Ito ay 1,400. Tapos, ano pong pinag-iba na dun sa dating version? Kita niyo yung lining. Ano nang pinagbago? Para siya naka-Moto GP inspired. Tapos meron siyang nalagay dito na Phoenix Plus. Tapos banda rito, nalagay Race Red. Pinaka-nagustuhan ko dito yung design niya na spy. Ang ganda tignan. Yan. So, suotin na natin. Ang galing ko muna itong Yan, ganito yung tsura niya. Side view. Diba? Muntang. Mukha akong unggoy rito. Medyo siya, no? Medyo snug fit siya. Na parang feeling mo, ipit na ipit. Sa tingin na, parang ipit yung parang ipit yung pisngi ko. Pero actually, napaka-comfortable na. Ito, yan hindi lang ito masyado sa camera. Bangs ko to. Diba sila nagpapagupit eh. Yan. Sure niya. Ganda niya. Saka pag nagsabing movement ako, sumusunod talaga yung helmet. Kaya goods sa Spyder. Sabi nila daw pag daw bago, uso raw yung tinatanggal yung tinatanggal yung sticker. So, tatanggalin natin. What we do here is go back. Yan o. Tanggalin natin ang sticker. Sticker pala. Yung pinaka gusto kong wow! Yan pa. Ganda naman. Tapos, dito pala sa kanyang package. Kasama merong mga stickers na kasama. Ang mahulog Yan na siya naman. Kasama sa package niya. Grabe naman yun. I-expect na meron siya kasamang sticker. Nice one. Okay, so yun lang po for today. For this vlog. So I hope sa mga gustong bumili ng Spyder Phoenix na Spy series. Pero sabihin ko pero I recommend you na pumili kayo nito. At iba, alam mo naman pag Spy. Okay po.